Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo ngayon sa Microbike, Florida Blanca, Pampanga, no, para mag-update sa inyo ng mga motor nila dito, yung installment and then yung cash price, no. So tingnan natin kung meron bang nabago mga kapatid dito sa mga presyo ng motor nila. So abangan natin ito mga kapatid. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Then patuloy nyo ako i-follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So stay tuned po. God bless. Noxky Vlog. So ayan mga kapatid, andito tayo ngayon sa Microbike para mag-update ng mga motor nila dito ngayong 2023, ano. So ayan, makikita natin may mga price yung kanilang mga motor, kaya aalamin natin yan, mga presyo. Baka sakali makatulong tayo sa mga consumer na gustong kumuha, no, ng motor ngayong 2023. Meron sila ditong pang tricycle, merong semi-automatic at meron ding automatic, yung scooter, ano. Meron din sila doon na picture na rin natin yun, yung mini scrambler, no. Maganda rin yun dahil digital panel na rin. Pati itong EXU 110 yan, no. So alamin natin lahat ng mga presyo. Umpisa natin dito mga kapatid sa EXT 125 ng Microbike sa mga gusto ng Pantra, no. Yan, available po dito yan sa Microbike Florida Blanca. Dito sa EXT 125, ito ang kanyang cash price, 39,000. Then may down payment siya na 2,500. Then ang monthly installment nito for 3 years ay 1,860. Tapos rebate pa po ng 200. So ayan, ito 125 din yan, no. Pero kung gusto natin na alamin yung 2 years and 1 year niya, inquire na lang kayo dito sa kanila sir. Ayan, si sir, no, tsaka si mama dyan. Ang nakalagay lang kasi dito mga kapatid, yung 3 years na contract. Yan po. Tapos dito naman sa EXT 150, ang cost price na ay 43,000. Then may down payment na 3,000. Then ang monthly installment na niya for 3 years ay 2,060. Tapos rebate pa ng 200. Yan, so ano na lang mga kapatid, no, nasa 1,800 na lang yung kanyang monthly for 3 years. Yan yung itsura, no. Microbike 150cc. Yan. Pati dito mga kapatid, yan. Ay, ito pala 125 na rin pala to. Yan. Tapos dito tayo sa EXU 110. Ito naman yung semi-automatic, no. Tapos ang kinagandahan pa rito, digital panel na mga kapatid, no. Yan. Tapos LED na rin yung ilaw, kanyang headlight, no. Ayan, no. Kaya maganda na rin. Tapos kulay glossy red ito. Tapos sa disc brake niya makikita natin, ayan, ang ganda, oh. Ang laki ng disc brake nito. Tapos naka dual pot caliper pa. Tapos Euro 3 compliance na rin pala to, kaya matipid na rin sa gas, no. Yan. Ang cash price naman ito ay 43,000. Magda-down tayo ng 3,000. Then monthly for 3 years ay 2,111. May rebate pa na 200. Yan po yung EXU 110. So meron siyang kulay black dito, ito glossy black. Then meron din na glossy blue. Yan, tatlong kulay yung meron ang EXU 110. Tapos yung yun doon, pareho lang yan mga kapatid, na EXT 125 tsaka 150 mga kapatid, no. Then dito naman tayo, ito naman yung kanilang EXC 125 version 2. Yan, semi-automatic din.
Ang cash price naman ito ay 42,000, may down payment na 3,000. Then ang monthly installment naman ito ay 1,868, rebate pa ng 200, bali nasa 1,600 na lang mga kapatid yung kanyang installment for 3 years. Disc brake na rin yung kanyang preno sa harapan, no? Tapos naka dual path caliper din. Tapos naka spokes 4 speed din yung kanyang cambio. Tapos makita na natin dito yung kanyang logo ng microbike. Tapos ano na rin pala to mga kapatid, no? LED na rin yung kanyang headlight, no? Maganda na rin. Pero yung signal light ay bulb type pa. Ayan. So okay na okay rin to mga kapatid, pang service. Ito naman yung kanilang EXO 125. So may kapatid ito yung EXO 150. So wala pa silang stock dito kasi nauubos daw. So marami pong kumukuha nun. So ito naman ay 125cc. Ang cash price niya ay 40,000. Then may down payment na 3,000. Ang monthly installment na lang ay 1,997. May rebate pa na 200. So bali nasa 1,700 na lang mga kapatid yung kanyang installment for 3 years. Yan, no? Meron ka ng scooter na 125cc. Tapos kahawi siya ng Mio Sporty kung titingnan natin, no? Tapos glossy red itong nandito. Yan. Yung kanyang headlight ay bulb type pa, pati yung signal light. Pwede naman nating palitan niya ng LED mga kapatid para mas maganda and then mas lakas ang buga mga kapatid. Then mags na rin ito mga kapatid, no? Pero hindi siya naka tubeless. Pero pwede na rin nating pa-tubeless ito mga kapatid. Tapos disc brake din yung kanyang preno sa harapan. Ayan, no? Then pagdating naman dito sa kanyang panel, naka-analog pa siya. Pero andyan na rin lahat. Makikita yung lahat ng pwede natin makita sa isang motor, ano? Gaya ng speedometer, odometer niya dito. Tapos yung fuel indicator andito, no? Tapos yung sa headlight ito. Tapos yung sa signal light naman ito. Naka shutter key din mga kapatid, no? Ayan, meron din siyang lock. Then may hook din sa footboard, malapad din mga kapatid, no? Ayan, no? Marami tayo may lalagay na mga pinamili dyan. Ito yung kanyang panggilid, no? Ayan, may nakalagay na microbike. Then silver po yung kanyang panggilid. Tapos yung airbox niya, ayan lang, oh, maliit lang, oh. Kaya napaka ano nito, luwag nung pagtiningnan natin. Hindi katulad sa iba. Nandito nakalagay, no? Ayan, no? Ayun yung kanyang design. Ayan. Then ito, last, meron pa dito EXR 125. Ito yung na-picture na rin natin to. Yung sinasabi kong parang mini scrambler mga kapatid. Kanagandahan dito, digital panel na rin. Yan. Tapos may RPM pa siya dito, no? Tapos bulky siya tingnan pero maliit lang ito mga kapatid. Yan, no? Ang cash price naman ito ay 30,000. Yan, no? Napakamura na nito. Tapos ang down payment niya ay 3,000. Then ang monthly naman nito for 3 years ay 2,125. May rebate pa po ng 200. Then LED na rin yung mga ilaw nito, pati yung signal light. Tapos naka disc brake din yung kanyang preno sa harapan. Tapos naka dual caliper. Then tubeless na rin yung gulong nito mga kapatid, no? Tapos disc brake na rin pala yung likod mga kapatid. Ayan, no? Makita natin, disc brake na rin siya. Tapos nasa gilid yung ano niya, oh, monoshock siya pero nasa side na to. Kakaiba rin yung gawa nito mga kapatid, no? Ayan. Sa mga gusto ng ganito mga kapatid, punta na kayo dito. So meron din silang mga second hand dito kung gusto nyo, no, ng second hand na microbike. Meron din sila dito. Yan, no? May nakalagay na for cash 15,000 lang itong EXR 125, no? Tapos kung gusto naman natin ng hulugan, wala na siyang down payment, direct ka na sa monthly. Yan, oh, 12 months 1,600. Isang taon mo lang hulugan.
meron ka ng 125cc, no? Ayan. Tapos ito, second hand din. Itong mga scooter na to, second hand din yan. Meron siya nakalagay na 15,000 pesos. Pwede mo nang maiuwi, mga kapatid, itong scooter na to. Kung sa hulugan naman, meron siya, wala siyang down payment. Tapos 12 months mo lang huhulugan sa halagang 1,667. Baka may rebate pa nga yan, mga kapatid, no? Isang taon, pwede nang mapasayo yung mga scooter na yan. Then doon sa kabila, meron din silang mga second hand na pan-tricycle, no? Yan, yung 125, 15,000 na lang din, mga kapatid. Ayan, no? Yung cash price niya. So, kukondition lang ng konti yan, mga kapatid. Meron ka ng pantra, no? Ng pang-service. Tapos, kung gusto mo naman ng hulugan, pwede rin, 0 down payment. Tapos, ang monthly naman niya ay 1,625. Yan, baka may rebate pa yan. So, inquire na lang kayo kala ma'am, kila sir dito, no? Sa mga gustong kumuha ng motor na ito. So, yan po yung ating maikling update dito sa Microbike Florida Blanca. So, yan, shoutout sa kanila. Shoutout kila sir, kila ma'am, no? Sa pagpayag sa atin. So, yun lang po, mga kapatid. Maraming salamat sa ating panonood. Then, God bless po sa ating lahat.